morning mga kapramdi! Ito umaga na naman, pupunta na naman ako sa baba at syempre magko-coffee muna bago maghalaman. Ayun, medyo madilim pa nga. Medyo makulimlim yung araw dito naman pag umaga. Naarawan ako dito pag umaga. Yan, pag binubuksan ko siya, lumiliwanag naman kasi parang tinted yung aking bintana dito na ano then ayun, bago ako pumunta ng baba, inayos ko muna yung aking higaan kahit na hindi naman maganda. So ayun, bababa na ako at magko-coffee kasi gusto kong ng halaman. Maggupit-gupit ba kasi palaging hindi ko na masyadong nasikaso yung garden ko dito sa backyard. At siyempre, ang pinaka-the best ko kasing puntahan na garden yung backyard. Kasi paglabas ko ng kusina, ayun na yung garden ko na yun. So tara, magkape muna tayo kapramdi. So ito yung aking taas. Wala pa rin pintura ang aking dingding kasi nga naubusan tayo ng alam mo na. Then ayun yung hagdan ko na barnisan ko na siya. Then pagbaba ko naman dito yung aking mga peace lily, fiddle saka yung likwala na plant. So ayun morning na morning talaga dito sa aking kusina. So ayan ang aking bahay kapramdi. Yung mga gustong makita yung aking loob ng bahay, ito na mismo kapramdi, tapos yung taas kanina din niya kasi nga wala naman akong pang paayos dito, wala akong budget, kaya ito yung ko pansamantala ito muna. Malay mo manalo ko sa luto, so malay nyo manalo ko sa luto at ayun, paparenovate ako ng bahay. At ito nga pala kapramdi yung ginawa ko sa instead na cortina, ginawa kong kahoy na lang, yung mga tira-tirang kahoy na nila ginamit sa pag-format ng mga hollow block sa paggawa ng bahay. So ayun nga, marumi pa, bala ko siyang iliha kasi nga parang napaka old style naman masyadong dating niya. So ayun, ang dami ko pang mga natatakpan kasi konting-konti lang akong kumain kapramdi pag may pagkain ako, so titikim lang ako ng konti. So ayun, okay na ako. So ayun, hindi ko pa masyadong yung table ko. Actually natapos na ito, kaya lang nilagyan ko ng glue. Hindi magandang tingnan, parang may mga puti-puti, kaya yun, niliha ko ulit at yan, gagawin ko ulit siya. Gagawin kong ganito ulit. Babarnishan ko siya ulit para bumalik sa ganda. So ayun, para lumiwanag, tayo ko ng hugasan. Ito naman laging gamit ng tubig para magkasa. Napakainit ng panahon ngayon. Makulim din pero mainit siya. Pawis na nga, kagising ko lang. Hindi na yata ito mainit. So ayan, na 3-in-1 ang aking coffee. Mayroon akong instant coffee, kaya lang wala na akong coffee mate.
At syempre, dream ko na mag-broad dito ka-Promdi kasi parang sarap mag-broad dito ng coffee sa ganitong style na bahay. So, style ano pa rin ito ka-Promdi, style Promdi, kaya nga parang rustic yung design. Yum. Hindi na mainit yung tubig. Para lang kung uminom na, ano? Para lang kung uminom ng nainitan ng tubig. Nainitan ng araw. So, ayun. Medyo maaraw na. Tinanghali na pala ako ng gising. Bali, ayan ang garden ko dito sa likod. So magugupit-gupit na ako dito ng mga dahon ng halaman kasi nga ayan, mayayabong na yung iba naman ito dito pa rin sila. Walang improvement, maganda pa rin kahit na walang improvement, maganda pa rin siya. Then syempre yung ano ko dito, tinanggal ko na yung madaming mga halaman dito kasi nga ayaw ko ng masyadong crowded. Then yung ano ko dito, yung variegated na grass. So gusto ko siyang tanggalin kasi nga inaanohan siya ng aso, dinodumihan siya ng aso. So unti-unti ko siyang nilalagayan ng mga halaman. Pero yung gusto ko yung halaman yung pa isa-isa lang, ayaw ko ng punong-puno. So nilagyan ko nga siya ng copper plant diyan. Then syempre dito may hagdan ako kasi nga ginagawa ko pa rin yung canopy ng aking pintuan, so hindi ko magawa dahil ang hirap pala pakuin nung na yung ka-Promdi ng yero. Napakahirap ng yero na yan, pakuin. So siguro 2 araw ko yung ginawa. Naggumamit na nga ako ng mga bracket. Tapos hindi pa siya maganda pagkagawa ko, tabingi pa yung pagkagawa ko. So yun, kitang-kita yung hindi siya pantay. Ayun. At yung nakalawit pa yung doon yung yero sa sa taas, yung sa ibabaw ng canopy kasi nga ang hirap ako, hindi ko siya mapako kaya hinayaan ko na lang, parang 2 pako lang yata na ibaan ko diyan sa na yun kasi napakaingay, lagi pang natatamaan yung ko, yung kamay ko pag nagpapako ako. So ayun ang halaman ko dito, mga begonias, ayun, mga halaman ko dito. Yung nagkulik ako ng mga dati ko naman itong basura, so hindi ko naman kasi tinatapon yung basura ko. Lalagyan ko ito ng kulay blue na color, pwedeng food color, jubos, or something na yung panghugas ng pinggan para pangtaboy sa mga aso na dumudumi dito sa aking bakuran. Halos araw-araw nilang ako nagtatanggal kasi pang di ko tinanggal nakakadiri. Siyempre nakikita mong naipon siya dun sa sa halaman, sa mga white stones. Kitang-kita pa naman doon. Siyempre mabaho siyempre yung amoy niya. Then ayun, ito yung ko dito, garden ko. Maganda pa rin siya, medyo maaliwalas na nga kasi nga binawasan ko na yung mga halaman. Pilit kong binubuhay yung red mayana ka-Promdi kasi nga ito yung trademark ito sa akin. Naging maganda yung maraming humanga doon sa aking kubo dati dahil sa red mayana. So ayan gusto ko siyang paramihin ulit at nagtatanim nga ako dito ng mga mayana pero parang hindi pa nila gusto. Then ayun, magugupit ako ng mga ngayon, yung mga dahon ng halaman. At ayun. Ito nga wagayway na yung niya, mga sanga niya. Then diyan sa gilid na yung ka-Promdi, pinuno ko ng mga tea plant diyan.
siguro mga 1 month or 2 months, makikita ko na yung mga tea plants na tinanim ko dyan. Papunta yun doon sa gilid ng bakod hanggang doon sa may bahay. So, ayun. Kaya pag tumagal, medyo pulahan ako dito. So, pulang-pula at pink or pula, something ganon. Then, ayun. Pag umaga, pupunta ako dito. Pag wala akong ginagawa pag umaga kasi iniisip ko kung anong gagawin ko. Nagre-repat ako ng mga halaman. Yung mga halaman na nagkadrog-drog na yung paso, dinadala ko siya dito para ayusin ko at iripat sa another paso para gumanda ulit yung halaman. So ito katulad nito, bagong-bagong ripat ko lang itong ano nito, peacock, calathea, prayer plant. Habang maaga pa at hindi pa masyadong inaabot ng araw, puputulin ko na siya kasi masyado na siyang makapal. So ito na po mga kapromdi yung aking garden dito sa backyard. Siyempre natutuwa ako kasi sobrang ganda na at medyo nauulan ng paunti-unti. At siyempre siguro by June, July, ma-overwatering na naman itong aking mga plants. But mahalaga pa rin yung may water kaysa walang water. Kasi nga pag may water, mas madali silang gumaganda, unlike na kapag walang water, talagang namamatay sila sa sobrang tuyot. So ito kapromdi, medyo gumanda na yung aking dito, backyard. At syempre yung aking copper plant na napakaganda, very purple yung kulay niya. Ayan, nagtanim ako nito sa harap pero matagal pang lumaki yun. At matagal siyang dumami kapromdi, mahirap din itong buhayin kasi nga, hindi ko alam, pero pag once na nag-ugat na siya, maganda na siya at madali ng paramihin. So ayun, maganda ito sa mga garden, lalo sa mga landscape na pang design. So yun, marami ang croutons dito na hindi ko pa nga naasikaso, pero ayan, unti-unti ko naman siyang inaayos. At ito nga yung crouton na napakaganda nito kapag mayabong siya. Bala ko itong putulin kasi nga ayun ang haba-haba ng tangkay niya. Tapos kung kailan siya humaba, saka naman gumanda yung kanyang pinakatalbos niya. Ayun. Then marami pa akong plants dito. Tapos yung binigay sa akin ng aking kapromdi friend from Rizal, ito yung namatay na yung isa nito pero dahil sa sobrang init na siya, naglagas yung dahon niya. Then ayun,
Meron din ako ditong pinapalaki na kala ko magiging bonsai tapos hindi naman. Yun. Then meron akong crouton dito. Crouton, pang summer crouton na napakaganda nito kapag lumago. Itong napapalago ko, marami ako nito na napaparami. Nilagay ko sa mga paso. Yun, balak ko nga siyang ikat, then i-replant. Kasi nga, mataas siya. Hindi maganda yung mataas tapos saka siya gaganda. Dapat medyo mababa pa. Maganda na yung kanyang pagka, ano ba naman tong mga manok na ito? So, ayun ka from D, ang aking garden dito sa likod ng bahay. Siyempre, napakagandang magtambay dito kapag dumarating na yung oras ng tanghali, yung bang after lunch, maganda dito kasi nga napakalilim. Malamig dahil maraming puno ng maraming mga dahon na nakalilim sa paligid. So ayun. Yung dingding ko naman dito ka from the nilagyan ko ng yung mga dating binili ko sa Albay na orchids. Andito, payat siya. Yung iba naman ay native ito dito sa amin. Katulad nito, native ito dito sa amin. At hindi maganda bulaklak nito. Nakita ko na siya nung doon sa bundok nung kinako. Kaya lang, pag nakikita mo doon na parang napakataba, parang maingganyo ka na kunin kahit hindi naman maganda yung bulaklak niya. Siyempre orchids pa rin siya. Din ito yung, actually itong mga ganito, binibili ko ito mga 150 ang isa. Nung mga, I think banda orchids ito eh. Banda orchids nga ba ito? Pero maganda mga bulaklak nito, kaya lang so hindi pa siya namumulaklak. Ayan. Then dito sa unti-unti kong inaalis yung mga kailangan na maulanan, katulad yung mga kalatiya, gusto niya palaging nadidiligan yan. Pero ayaw niya rin ng ayaw niya ng overwatering at ayaw niya rin ng nasusunog siya sa araw. 'Yun. Then syempre dito sa aking entrance sa kitchen na napakagandang pintuan na Yan. Narawod yung aking dito pintuan. So nilagay ko dito yung Hoya plant ko. Medyo, alam nyo kapag hindi masarap mag-alaga ng Hoya kasi hindi siya namamatay. Kahit pabayaan mo lang siya, kahit hindi mo siya diligan, hindi siya mamamatay. So ayan, kahit tuyong-tuyo na nga siya eh. Matagal na yung ganyan, hindi ko siya dinidiligan, hindi ko binabasa, pero hindi siya namamatay. But itatry ko na kasi nga wala na akong ginagawa ngayon, maalagaan ko na sila, itatry ko na palagi ko silang i-sprayan ng water para at least kahit paano na siya nababasa at nakakapag-absorb ng water. Syempre dagdag din yun sa kanyang para mabuhay. Din ito from the itong Hoya na ito ay variegated ito. Kaya lang yun napabayaan ko nga at syempre ngayon nakaka-focus na naman ako sa kanila. At ayun. Gumanda na yung kanyang dahon, dumami na. So binili ko ito ng I think 50 pesos lang ito sa sa Albay, pero maganda ito kasi variegated ito. Nawala na yung pagka-variegate niya kasi hindi na siya naarawan. Hindi ko alam kung namumulaklak siya, but yung niya kaparomdi yung roots niya dumami ng dumami. So kahit saan siya kumapit, wala problema sa kanya kahit niya sa bato. Ayun. Dito sa part na ito, bala kong magtanim dito ng vegetable. Ayan, kasi nga gusto kong mayroon akong vegetable na dito sa likod ng bahay. Gusto ko or sili, okra, something ganon. Gusto ko rin yung parang alugbati. Iniisip ko nga ampalaya kasi nga pwede ko siya pagapangin niya sa fence. Pag upo, hindi maganda, hindi practical na magtanim ng upo diyan kasi nga yung upo lumalaki yun masisira lang yung upo. At ayun, dapat doon may pagapangan talaga. Then yung iba kong kalatiya, yan din dinalagay ko dito sa dati nilagay ko dito yung mga bigonya ko, kaya lang yung bigonya hindi niya kailangan maulanan. So mas nag-exceed yung life niya kapag kapag mas gusto niya mas tuyot yung lupa. But sometimes dapat nagmo-moist lang siya yung konting water. So ayan mga ko dito yung ba to? Philodendron. Dito philodendron. Something na nakalimutan ko yung mga pangalan niya. Ayun ka from the ayan. Siyempre maaliwalas yung likod ng bahay ko dito, kaya nga
nandito ako tatambay-tambay sa loob dito sa baba, dito ako palagi sa nakatanaw ako dito sa likod ng aking bahay. Kaya dito kaprimdi yung gusto ko dati na yung gusto ko yung malaking bintana dito sa kitchen, para gusto ko pag nagdiyan ako sa loob ng bahay, nakikita ko yung dito garden ko, kasi nga maganda tingin pag nasa loob ka ng bahay. Maganda yung nakikita mo sa labas yung garden mo. So ang problema ito kaprimdi yung napakaliit ko na bintana. So siguro pag nagkapira ako ulit, ipaparenovate ko ito at papalakihin ko yung bintana dito para yun. Saka gusto ko maliwanag, ayaw ko ng madilim sa loob ng bahay. So yung dito naman kapramdi, palagi ko itong dinadaan-daanan lang, hindi ko maayos, hindi ko lang alam kung anong klaseng ayos yung gagawin ko dito, but hindi naman siya nakakainis tingnan. So ayan, dito yung aking dito yung mga philodendron na gumagapang. Ito yung philodendron lime. Hindi na siya masyadong magandang tingnan, hindi na siya lime kasi nga hindi naman siya naulanan hindi siya nainitan. Bali yung taas niya medyo kulay lime kasi nga natatamaan siya ng araw. So ito naman kapramdi, dito sa baba, siyempre unti-unti ko siyang inaayos, tinitingnan ko kung anong mababagay na halaman dito. So hindi ko lang nabibigla kasi nga gusto ko yung tinitingnan ko siya kung anong pwedeng ilagay na halaman dyan sa baba. Hanggat wala akong naisip, hindi ko siya tinatanggal kasi sayang din at mapapagod lang ako. Then ito yung I think Philodendron Dark Lord. So ito yung another huya na plants ko. Gumapang na pala siya, hanggang taas na pala ito, napakahaba na. So dapat hayaan ko na lang siya. Hindi pa naman masyadong mahaba, pero mas maganda yung pataas kaysa pababa. At least dadami siya. Then ito yung Dark Lord na Philodendron. So binigay ito sa akin ng aking kapitbahay na plantita, si Manay Ligaya. So binigay niya ito sa akin na maliit na parang ugat lang, parang dulo ng walis tingting na may konting talbos. So ayan, na palaki ko siya at ito na nga, ang laki-laki niya na. Ayan. Din dito sa aking may mga bigonya ako dito kapromdi. White bigonya at medyo napabayaan ko na. So binabala ko na i-direct soil ko na lang sila. Dito kasi walang nakatanim dito sa banda diyan, no. Vacant lot siya. Then ito madaling mabuhay ito. Gusto ko siyang itanim o putol-putulin kahit na taga 2 inch, kasi ito pag nasa lupa tuloy-tuloy lang. So payat na nga siya kasi nga hindi ko na naasikaso, at gusto niya medyo yung lupa niya gusto niya palagi ng dry, at syempre yung direct soil siguro mas maganda kasi nga mas maganda kapag nasa direct soil. Tapos ito naman, yun nga, napabayaan ko na yung mga bigonya ko dito. Dati mahal ito, pero ngayon nakikita ko sa mga pamilya parang binibigyan nilang 25 pesos yung isang tangkay, 50 pesos. So ayun, ito maraming ito pag tinanim ko ito ng direct, siguro marami ang may itatanim kasi dalawang paso ito pinuputol-putol ko lang siya nung una kong tinanim siya dito ay isang piraso lang siya, isang tangkayin, ayan, pero pinuputol-putol ko. So, ito yung aking gloriosum, lumaki na. May bago siyang talbos. Then, another begonia. At mga anthurium magnificum. Ayun, halos nawala na yung mga anthurium ko dito. Pero alam ko marami akong tinanim na anthurium na sa paso. Hindi ko lang alam kung saan ko na
nalagay kung saan ko kasi pinaglalagay nung during ginagawa yung bahay ko. Then ito yung pidatum, mahaba na siya. Iniisip ko na bunutin dito sa sa mangga tapos ilipat ko dun sa loob ng bahay kasi nga malinis itong halaman na ito, hindi siya masyadong maugat. Maganda siyang ilagay dun sa aking loft para may kulay green dun sa aking may kwarto. So maganda yung kwarto ko na ngayon, malawak na. Din dito naman ka-prom day, naging open ito kasi nga pinutol ko yung mga halaman ko kasi parang gusto kong ipahanggan doon para lumaki yung dito, lumaki yung space. Kaya lang dinadaanan ng kapatid ko yan papunta sa bahay niya. So kakaawa naman kung harangan ko or ilak ko yung diyan. So siyempre kapatid ko yon. Then ito naman ka-prom day ay isang ori ng ubod, ubod o kaya palm. Ito hindi siya namamatay. Tinanggal ko siguro mga na ito, mga 3 years na itong ganito, nilagay ko sa paso. Hindi naman siya lumalaki, hindi siya namamatay, pero ito tinanggal ko na naman sa paso kung saan ko na lang siya nilalagay. Maganda yung dahon niya ayun pang mayaman yung halaman na ito. Parang basta maganda siya pag lumaki at syempre nagugulay siya. Kasi yan, ginugulay yan dito sa amin yung ubod niya, lalo pag malaking malaki. Pag taga-bukid ka, alam mo na gulay talaga siya. Then, may mga halaman akong dipin basya dito. Then, ito yung aking, sabi ko itatanim ko na dahil ano na siya ang taas na, kailangan putol-putulin ko nito para parang gusto ko siyang i-direct soil. Then, ito naman, binigay ito sa akin ni Plantito Nunoy. Sabi niya lumalaki ito. Pero hindi naman siya lumalaki hanggang ngayon. Ganun pa rin yung niya. Parang nagiging payong daw yung kasing laki ng payong yung nito, mga dahon niya. It's a variety of philodendron. Philodendron na wild dito sa bukid. Ayan ang aking philodendron Prince of Orange. Tapos yung Calathea. Ayan mga yung mga Melaloni, Rainforest. Tapos to yung Wave of Love na philodendron something basta wave of Love na anthurium. Then Daype na puti. Then ito yung aking red cherry. Ayan, lumaki na naman ulit siya. Dati siya pa sulpot-sulpot, minsan nawawala, minsan lumalaki. Then ito yung red something hybrid na red sun na philodendron. Then ito naman yung aking philodendron something yung lumalaki siya, kaya lang nakalimutan ko yung pangalan nito kasi hindi ko siya nakikita. Hindi siya yung dark lord, yung maganda ito ka-prom day, yung lumalaki na para din Prince of Orange, parang ganon. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Din ito naman yung Prince of Orange na hybrid. Binili ko lang ito dito sa local. Tapos ito yung another red cherry na aking alaga. So ayun. So yung very last na na liquala plants. So ayun ka-prom yung aking dito, mga halaman sa likod ng bahay. Androcroton. Nakapagparami na ako ng androcroton na ito, pero hindi ko na nga malaman kung saan ko pinaglalagay. Ayun, 7 colors na crotons. Eugenia na dati pinutol ko. So ito kailangan putulin ko yata dapat ito para gumanda. Kaya lang nasasayang ako kasi pinutol ko na nga siya, tapos yung green up, parang green up ko siya, tapos hindi naman nabuhay yung kinuha ko dyan na pinutol kong grafted ko na Eugenia na variegated. So ayan yung ko dito, plants, garden and plants.
So, ayan po mga ka-From D ang aking garden dito sa likod ng bahay. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at hindi pa kayo nakasubscribe, ay ini-invite ko po kayo na mag-subscribe na sa aking munting channel. Don't forget to touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ayan po, maraming pong salamat. Diyos mabalos, in muchas gracias.